Gimasin George. Yan, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng inabraw na patola. Higit tayo manti sa bawon kakabsat. Kakabsat, okay na to. Tikman na natin. Yan, kumukulo na. Madali lang maluto tong patola. Gimasin George. Yan, okay na to kakabsat. Luto na to. Kasi yung init pa ng banga. Yan, tuloy-tuloy ang kulo niyan. Mainit pa yung banga natin kakabsat. Kaya hanguin na natin pero tikman muna natin. Yan na. Gimasin George. Apo. Gimasin George. Nagnanam. Sumamit yun. Nga po, nagdagsayin. Kumukulo pa kakabsat to. Sarap na naman humigot ng sabaw. Gimasin George. Dapat lasunan na. Gimasin George. Yan, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng inabraw na patola. Gimasin George. Higop tayo manti sa bawon kakabsat. Manang tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings na ibinigay ninyo. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. In Jesus' name, Amen. Manang tayo kakabsat. Habang mainit pa yung mga niluto natin, bagong luto lahat. Sarap kumain pagka ganito. Muusok ko. Higop muna tayo ng sabaw habang mainit. Diyos ko po, Rudy. Nag-Gimasin George. Manamis na miss. Huwag tayo ng
Gigi. Galunggong. Kulang tayo ng isa. Yan. Simpleng ulam pero nakakatakam. Siyempre, kakapsat, magto-2 hits tayo. Hindi pwedeng hindi tayo mag-2 hits. Yung kaya lang natin na ubusin. Ayan. Kain tayong saging. Ulam tayo. Sarap. Samis. Gusto na. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings na binigay nyo. Napakasarap at nakabusog po ako. Maraming salamat po. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, at always niyo po silang bigyan ng lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya, and soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.